Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, nagbabalik DJ Lala Banderas para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag Biyaheng Manhid ay para sa mahal mong nagparamdam ka na at lahat, nagparinig ka na at lahat. Wala pa ring galaw, nga. Love, diretsahan tayo, no? Kung feeling mo obvious naman at may idea na siya sa nararamdaman mo and yet wala pa ding usad sa relasyon ninyong dalawa, baka naman kasi ayaw niya lang talaga. That person doesn't know how to let you down lightly. That's why pinipili niyang magkunwaring manhid and maghintay na lang na eventually mag-die down yung nararamdaman mo para sa kanya kasi ayaw niyang mawala yung pinagsamahan yung dalawa. So, for you to cut the chase at hindi waiting in vain ng eksena mo, then say what you feel and get your answers. Gone are the days ng mga babae na wala tayong ginagawa to get what we want. Regardless if yan man ay reciprocated love or freedom from unrequited love. Sa panahon ngayon, kailangan kasi magkasabay na ang pinaparamdam sa sinasabi para klaro at iwas manhid. Okay? Kaya if you want that person and you want to be with that person, might as well sabihin mo na lang. And then if it doesn't go well or if doesn't go sa direction na gusto mong puntahan niya, at least you tried. O diba? Para maiwasan natin yung manhid-manhid eksena, paramdam-paramdam eksena, sabihin mo na lang para klaro. Okay? A second stop ng ating hashtag Biyaheng Manhid. May mga tao talagang hindi mo alam kung hindi lang ba talaga nila gets o nagmamatigas lang sila kasi in denial sila of the truth. Yung mga taong gumagawa ng kasalanan or nakagawa ng something bad behind someone else's back at nagpre-pretend pa ring friend nila kahit obvious naman na nagpla-plastika na lang sila. Love, ganito, no? If you think na things will be the same again after mong gumawa ng kasalanan sa isang tao, if it's not obvious enough, you are mistaken. Tawag na lang siguro doon konting delikadesa kung meron ka man. Huwag mo nang ipagsiksikan ulit yung sarili mo sa taong yon as if nothing happened. That person was kind enough to let you go and to let it slide. Huwag naman garapala na after nang ginawa mo sa kanya, expectin mo pa na tatanggapin ka niya ng buong buo. Huwag ganun, love. You're only making a fool out of yourself. Matuto kang makiramdam. Kapag hindi ka na welcome dahil alam mo sa sarili mong may ginawa kang pagkakamali, have some dignity. Apologize if you can and if you are ready, and then walk away. Kahit yun na lang yung form mo of feeling sorry for what you did to that person, leave the person be. Okay? So at eto na nga po ang last stop ng ating hashtag Biyaheng Manhid. Aminin natin, nakakainis yung mga taong parang walang sariling desisyon. Yung tipong kailangan mo laging sabihin bago nila gawin. Yan ang madalas pag-awayan at pinagtatalunan ng mga magjowa o mag-asawa. Si girl na lagi na lang nagagalit kasi si guy either manhid or insensitive. Nakakalimot sa mga important dates, hindi man lang nag-effort para sa mga special dates, and with all honesty, it's kind of frustrating and a bit disappointing. Guys, I understand na hindi kayo pang fairy tale, but that doesn't mean you won't or shouldn't even try to be at least romantic sa mga babaeng sabi nyo ay mahal ninyo. Every once in a while, push yourself to go out of your way to make your lady happy. Hindi yan sa binabago kung sino ka. Andun lang siguro yung partner mo sa posisyon na gusto niyang maramdaman kung gaano siya ka-espesyal sa'yo every once in a while. Kung ang babae inaaral ang mga paborito mong putahe, maipagluto ka lang, nag-aayos at inaalagaan ang kanilang sarili, mapanatili ka lang, sana gawin mo ding maging sweet sa kanya kahit minsan lang. Remember, it takes two to tango to make a relationship work. At sa isang relasyon na isa lang ang nag-e-effort, you are bound sa isang trip na break up ang destination. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede na lang natin ipagpatuloy ang ating hashtag Biyaheng Manhid over at my Facebook page. You are still with me, DJ Lala Banderas, at ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.